Paano ba maging masarap at ganap ang pagmamahalan? How to have a fulfilled love life? Everybody has a love life. Amen? Hindi lang naman yung mga may jowa. Hindi lang naman yung mga may asawa. Even single people have a love life. Even separated people has a love life. As long as you're alive, you will have a love life. Love life does not, our love life does not only pertain to people, but with the things that we do. Your mission, your vocation can be your love life. Your work can be your love life. Your interests, your hobbies can be your love life. And let us not forget our faith should also be a part of our love life. So if everybody has a love life, how can we have a fulfilled love life? Because we know the truth that everybody who has a love life has a happy, peaceful, and meaningful love life. Amen? Hindi ibig sabihin pag ikaw ay nagmamahal na, ikaw ay masaya. Alam natin yan. Napakaraming mga heartbreaks. Napakaraming mga sleepless nights. Napakaraming mga pag-iiyak, pagsisisi, lungkot, galit, regrets. So, how can we have a love life that is fulfilled? We should have two ingredients of this love life. One is commitment, and the other one is consistency. Because remember, my dear friends, without commitment, you will never start. And without consistency, you will never finish. These are the two C's to create the third C in your relationships. The first C is commitment. The second C is consistency. And the result of this is the third C, a complete relationship. So we ask ourselves, are we committed? Ano ang commitment? Pagtataya. Hindi lang po ito pangako. Yung mga mahilig sumugal sa inyo, alam yan. Pag tumaya na, wala nang balikan. Pag nilagay na yung pera, hindi mo na pwedeng bawiin. That is what commitment is. Pag binitawan mo na, hindi mo na pwedeng kunin ulit. Kung ikaw nakikipagsugalang ka, binigay mo yung pera mo, pagkatapos papalit-palit ka ng isip, kukunin mo yung pera mo, maghanda ka, pupulutin ka sa kangkungan. O kaya naman, pag ikaw ay bumibili, nakapili ka ng gusto mong kainin, binigay mo yung pera mo, tapos nagdadalawa ka ng isip, niluto na yung pagkain. Ayaw ko na, kukunin mo yung pera. Sisipain ka na palabas doon sa restaurant. Mahirap na bubuhay na wala kang commitment o pagtataya sa iyong sarili. Ang taong walang commitment ay parang saranggolang lumilipad
na walang lubid, na walang tali. At anong mangyayari sa saranggola pag wala itong tali? Oo, lilipad ito, sandali. Pero babagsak ito. Dahil wala itong pinagtatalian. Dahil ito ay lumulutang lang. Dahil wala itong ugnayan. But secondly, we should need consistency. Hindi lang yung palaging tinataya mo, binibigay mo yung sarili mo. Pero kung hindi ka naman tapat, hindi ka namamalagi, magkakaroon din ng problema sa inyong relasyon. Ano po ang mararamdaman nyo kung kayo ay kumakain sa isang restaurant, paiba-iba yung lasa ng ino-order nyo? Minsan yung hamburger maalat, minsan matamis, minsan walang pati, puro tinapay lang. Babalik ka pa ba doon sa restaurant na yon? Di ba hindi? Anong mararanasan mo? Kung nagpapagupit ka, iba-iba yung nanggugupit sa iyo. Iba-iba yung services na binibigay sa iyo. Minsan hindi pantay yung pagkagupit sa iyo. Minsan kinakalbo ka. Babalik ka pa ba doon sa parlor na yon o sa barberya? Di ba hindi? We need consistency. At ang Panginoon, sinasabihan tayo ng ating ugnayan sa Kanya. Hindi lang sapat na tinatanggap natin yung Kanyang salita. Kung hindi, mahalaga din na sundan natin ito. Buhayin natin ito. The Lord expects us to be committed and to be consistent to His will. As the Lord is committed and consistent to us. It is a good thing to ask ourselves, where am I committed? And am I really consistent? Saan ko ba talaga tinataya, binibigay ang aking sarili? At sa aking pagbibigay ng aking sarili, ako ba talaga ay namamalagi? Ako ba talaga ay tapat? Remember this, my dear friends. You can never be committed if you are inconsistent. Kung hindi ka tapat, hindi mo pwedeng ipangako ang iyong sarili. Kung hindi ka tapat at pinangako mo ang iyong sarili, ano ang tawag doon? Ikaw ay sinungaling. Ikaw ay nagbabalat kayo. Ikaw ay hindi totoo. Ikaw ay manloloko. At ang Diyos na ating sinasamba ay totoo. Hindi siya manloloko. Ang tanong, manloloko ka ba? Alam natin ang kahinaan ng bawat isa. Madalas hindi rin tayo totoo. Hindi rin tayo tapat sa Diyos. Kaya tayo'y nagpapatulong sa Kanya. Meron pong isang kwento tungkol sa isang lalaki na may nililigawan. Ang pangalan po ng lalaki ay si Abel. Talagang in love po siya dito sa isang dalaga, si Maria. Etong si Abel, nakapag-abroad at palagi po niyang sinusulatan once a week yung kanyang kasintahan, si Maria. Pinapadalhan pa po ng mga packages. At nangangarap, ito pong lalaki, sabi niya, pagdating ng araw, papakasalan kita, maghintay ka lang. Many years, nag-iipon po itong si Abel.
At nung nagkaroon na siya ng pera, umuwi na siya, surprise niya itong kanyang kasintahan pagka-uwi, nabigla dahil may iba na daw siya. Galit na galit itong kanyang boyfriend, si Abel. Tinatanong, sino? Kanino siya pinagpalit? Ang pangalan daw ng lalaki, si Richard. Sinong Richard? Sabi. Ayun pala yung kartero. Yung nagdi-deliver na mga sulat, ng packages. Ang galing din pala nung delivery boy. Nagandahan doon kay Maria. Pag na binibigay na yung mga sulat, yung packages, pinakikipagkwentuhan, sila ay, binibigyan ng oras. Pag walang ginagawa, pag walang trabaho yung nagdi-deliver, magde-date pala sila. Ayun pala. See, commitment is not enough. We should be consistent. Ang dami sa atin ganyan. Ang galing mangako. Pero bakit napapako? Kasi walang follow through. Hindi natin pinapakita sa ating mga kilos, sa ating mga gawa. Alam natin ang kasabihan na that words, that actions, that speak louder than words. Amen? Pero tandaan niyo po, actions with words are more powerful. Hindi po sapat na tayo lang gumawa. Kailangan din merong pangako. Napakaganda po ng turo ni Saint Catherine of Siena. Sabi niya, you are rewarded not according to your work, not according to the time that you give, but you are rewarded by the measure of your love. Hindi sapat na tayo ay magtrabaho, hindi sapat na tayo ay mangusap at magsalita lang. Pero ano ang laman ng ating mga pagsasalita, ng ating mga ginagawa? Meron bang puso diyan? Meron bang pagmamahal diyan? At ano ang tunay na pagmamahal? Yung pinakamasarap, pinakaganap na karanasan ng pagmamahal ay yung pagmamahal na may pagtataya at katapatan. Tayo'y manalangin at magdasal, mga kapatid, sa banal na misang ito, naway maging totoo tayo sa ating pagmamahal sa Diyos, sa ating kapwa, sa ating pamilya, sa ating trabaho. We ask the Lord to help us with these two things. May God give us the grace to be more committed and to be consistent. Amen. Meron po akong tanong sa ating pagninilay, paano po ba ang magmahal? Paano bang magmahal? Love is commitment. When you say that you love the person, it is not just the day you say or express to him or her that you love him or her. When you say that you love the person, it is on a daily basis. Lagi ko pong sinasabi ito pag ako'y nagkakasal sa simbahan. Ang inyong kasal, hindi lang sa araw na ito. Kaya nga, ang inyong commitment ay, grant us, O Lord, from this day on forward, for better or for worse, in sickness and in health, in richer and in poorer, till death do us part. Palagay ko ito yung sinasabi ng kanta ng Ben. Mahiwaga, pipiliin ka sa araw-araw. When you say you love the person, mahal mo siya hindi lang ngayon, hindi lang hanggang mamaya, hindi lang hanggang bukas, kundi sa araw-araw
habang ikay humihinga pa. Love is commitment. When we say you are committed to someone, you are willing to be faithful to him or to her until your final breath. Yun ang ibig sabihin ng pagmamahal. Love is commitment. Pangalawa, love is forgiveness. It is the ability to forgive. You cannot say that you love, you express love, you showed love kung hindi ka nasaktan. Part ng pagmamahal yung masasaktan ka. Malulungkot ka. Makakaranas ka ng pighati sa buhay mo. Ibig sabihin ng pagmamahal ay ang iyong kakayahan na marunong magpatawad. Marunong umunawa. Kasi pag sinabing nagpatawad ka, umuunawa ka, nagbibigay ka ng space upang intindihin ang taong mahal mo. Kasi kung walang pagpapatawad sa pagmamahal, lahat ay magbabangayan, lahat ay mag-aaway, lahat ay hindi magkakaintindihan. Kaya naman, ibig sabihin ng pagmamahal ay forgiveness. Again, sabi din po nung kanta ng Ben and Ben, yung Libs, you never really love someone until you learn to forgive. Part of authentic love is the ability to forgive, to understand, to show patience to the person you love. Pangatlo, paano bang magmahal? Love is the ability to offer one's life for the beloved. Ito, lagi ko pong sinasabi ito, isa sa mga paborito kong verse, chapter and verse sa Gospel ni John. When we were still studying the 4 Gospels, Synoptic Gospels, ang paborito ko po ay yung kay John, the Johannine Literatures, kasama yung letters of John and the Gospel attributed to John. Sinasabi nila, yung John daw, mahirap intindihin. Kaya nga yung symbol niya, eagle, dahil masyadong pinapakita ang pagka-Diyos ni Jesus. Pero sa akin po, sa aking pananaw, madaling intindihin yung Ebanghelyo ni Juan. Bakit? Because there were many references about love. John 3:16. At the Last Supper, Jesus told his disciples to love one another as he loved them. In John 15:13, sabi niya, there is no greater love than this for a person who is willing to offer his life for the sake of his friends. That's why in the Gospel of John, the definition of love is the ability to die for the beloved. Alam niyo po, bakit ko ba sinasabi ito? Dahil itong mga naging sandigan ng mauunang martir ng Roma. Sabi po ng isang father of the church, si Tertullian, the blood of the martyrs, the seed of Christianity. Doon sa kanyang sulat, sabi niya, nung makita ng maraming tao na namamatay ang mga Kristiyano, doon pa nagiging maraming gustong maging mga Kristiyano, tagasunod ni Kristo. Bakit kaya? Di ba? Para bang contradictory. Di ba? Tayo, pag pinapatay ang grupong yan, gusto mo bang maki-join sa kanila? Di ba hindi? I don't want to die. I don't want to become a member of this group. Makikita natin yung reason. There is this person na sumulat na address to Diognetus. Doon po sa Office of the Reading, makikita natin ito sa Liturgy of the Hours. Sabi niya, the letter to Diognetus, isa siyang witness sa Christian persecution. At sabi niya, see how they love one another. Because at the point of death, when they are being fed to the wild beast, sila'y pinapako sa krus, sila'y binibihed.
inahag nila yung isa't isa, and they tell to one another, I love you with the love of Christ. With that great love for the Lord, maraming mga Kristiyano, maraming mga hindi Kristiyano gustong maging Kristiyano at namatay para sa pananampalataya. My dear brothers and sisters, the feast, the memorial rather of the first martyrs of Rome, tinuturo sa atin kung paano ba magmahal. Paano ba mahalin ng Diyos? Love is commitment. When we express that we are followers of the Lord, it is not just today. It is not just tomorrow. It is not just when we are inside the chapel or in the church. Even in our workplace, even when we are outside our comfort zones, we are called to show our commitment to the Lord, our expression of love for Him and for the people whom He loves. When we express that we are followers of the Lord, that we love the Lord, we must learn how to forgive. Because unforgiveness will give us burden. Forgiveness will make us truly happy. Unless we learn to forgive, we will not become truly happy. And we cannot say that we truly expressed and showed love. And thirdly, the martyrs of Rome teach us that the best expression of love is the ability to die and to offer oneself for the beloved. And who is that beloved? It is the Lord. It is Jesus whom we follow. It is Jesus who called us, and we strive to become holy and to love Him more and more because of His inspiration. May the martyrs of Rome teach us to show love. Love is commitment. Love is forgiveness. Love is the ability to die for the beloved. Amen. Feel at home tayo dito. Enjoy life at Bright FM 91.9. Friends tayo.